Paano magpadala ng eBillers sa client through Paynamics? Punta tayo sa browser. Punta tayo sa ebiller.paynamics.net. Mag-sign in tayo using our AIA email or Film Life email. Okay. Then punta tayo sa new bill. Ang ilalagay natin sa order summary, yung item is the policy number. Quantity kung isa. Subtotal is the annual premium or kung ano yung model premium. Add item natin siya. Customer details is yung first name ng owner na client. Example. Address is kung saang lugar nakatira si client. Kung halimbawa, hindi naman necessarily buong address ng client. Like for example, Taytay Rizal. Address 2 is the policy number ulit. City, pwede naman lagay kung Taytay Rizal or Quezon City, kung saang lugar nakatira si client. State of province, same lang lagay natin. Postal code, you can search naman sa details niya. Email address, kung saan ipapadala yung link ng client. Phone number or mobile number, alin sa parehas pwedeng ilagay nyo. Kung saan matatanggap ng client yung link. For the biller, may tatlong option. Film premium, ito yung regular premium na babayaran. Kung naman reinstate, kung lapse ang policy, pwede din siyang piliin film reinstatement. Okay, pag film IPOS remote, kung gusto nyo mga succeeding premium, i-auto-deduct na siya sa credit card or debit card. So since premium yung ipipiliin natin, click lang natin siya. For the billing description, input again the policy number. Lagyan natin ng dash, premium ulit. Tapos, yung billing option naman, check all and credit card. Pwede niyong baguhin yung expiration date ng link para at least kung halimbawa 1 month yung client na nakaabang for the link, pwede natin siyang baguhin. So, itong link na ipapadala ko, ang expiration niya hanggang December 31. Pwede niyang magamit. And then, click the save. Once na nag-pop up na yung new email bill has been created, automatic may matatanggap na si client through SMS and email. Yun lang po.